Napalunok si Leia sa kinauupuan at nahihiyang umite. May tono ang boses ni Kevin na hindi pa niya naririnig. Malamig ito at malayo. Hindi kaya nalaman na nito ang katotohanan? Gayun pa man, pinanindigan ni Leia na wala siyang kasalanan. Sure Kevin, anong gusto mong pag-usapan natin? Umiwas ng tingin si Kevin at inayos ang mga prutas na nakapatong sa mesa. Ano ang mga ito? Saglit na nataranta si Leia sa tanong nito. Nagsalubong ang kanyang mga kilay sa pagkalito. Kevin, alam mo naman gusto ko ng mga prutas. Sagot ni Leia na medyo may bahid ng ginhawa sa boses niya. Nagpapasalamat siya na walang nakitang ebidensya si Kevin. Ganun ba? Pero may sakit ka sa bato, di ba? Seryoso ang tingin ni Kevin natigilan si Leia. Ang kanyang ulo ay kusang tumango bilang pagsang-ayon. Dahil sa kakaibang ugali ni Kevin ngayon, ay hindi siya nakahanda. Kung ganon, bakit may saging at gatas ka sa mesa? Mahinahong ibinato ni Kevin ang isa pang tanong. Nahirapang hanapin ni Leia ang kanyang mga salita. Nauutal ang kanyang dila. Akala ko ang mga pasyente ng Uremia ay hindi maaari kumain ng mga ganito. Napansin ni Kevin ang pagkabalisa ni Leia. Nako Kevin, regalo yan ng ilang kong mga kaibigan. Hindi nila alam na bawal sa akin ang mga yan. At sayang naman kung itatapon ko ang mga yan. Dahilan ni Leia sa isang mahinahong paliwanag. Bahagyang tumango si Kevin. Tila may katwiran ang sagot ni Leia. Ganun pa man, sa loob ni Leia, nanatili pa rin ang pakiramdam ng pangamba. Ang ugali ni Kevin ngayon ay nalihis sa karaniwan. Sobrang weird lang. Inaasahan niyang ipagpapatuloy ni Kevin ang pagsisiyasa. Ngunit sa kanyang pagtataka, tumango lamang ito at tumahimik. Ang curiosity nito ay tila napawi. Huwag mo kainin ang mga prutas na ito. Ingatan mo ang iyong sarili. Paniguradong sisikapin kung gumaling ka. Malambing na bulong ni Kevin sa bayakap kay Leia. Habang nakayakap si Leia, nakaramdam siya ng ginhawa alam niyang hindi hindi matutuklasan ni Kevin ang katotohanan. Magiliw na tinapik ni Kevin ang likod ni Leia. Malamig ang panahon ngayon, kaya dapat mong alagaan ang sarili mo. Marami pa akong trabahong dapat gawin ngayong linggo. Kaya baka mawalan ako ng oras na manatili sa'yo. Mag-ingat ka, Leia. May biglang sumagi sa isip niya. Leia, di ba malapit na ang birthday mo? Mag-celebrate tayo sa bahay. Magdilog na hinaplos ni Kevin ang buhok ni Leia, nasabik na nakatingin sa kanya. Matamis na tumango si Leia. Nagniningning ang kanyang mga mata sa pagngiti. Makalipas ang ilang araw, kaarawan na ni Leia. Inayos ni Kevin ang mansyon at pinalamutian ng mga romantikong paraan. Nilagyan niya ang bawat sulok ng paboritong bulaklak ni Leia. Tumayo si Kevin sa second floor na corridor. Kung saan natatanaw ang sala, ang lahat ay inihanda ng perfecto. Maingat niyang inihanda ang lahat na ito para kay Leia. Para bayaran ang lahat ng nagawa nito sa kanya sa mga nagdaang taon. Pagkabalik ni Leia mula sa ospital, ay nakita niya ang lahat sa mansyon. Agad siyang napaiyak. Salamat, Kevin. Pakiramdam ko. Ako na ang pinakamasayang babae sa buong mundo ngayon. Mumisi si Kevin at bahagyang tinapik ang ilong ni Leia. Kinuha niya ang bag sa kamay ni Leia at dinala niya ito sa sala. Hindi ka pa kumakain. Simula na bumalik ka mula sa ospital. Halika, mag-dinner muna tayo. Inalalayan niya si Leia na maupo sa upuan at tumalikod para maghanap na kung ano. Sinamantala ni Leia ang pagkakataon. Mabilis niyang ininom ang inumin ni Kevin. Nang bumalik si Kevin, at umupo sa hapagkainan. Marahan niyang iniikot ang kanyang wine glass. Ang dalwa ay nagbahagi ng malalim na tinginan, at inubos ang alak sa isang lagok. Sa kapaligirang puno ng init at pagmamahalat, isang maselang hangin ang bumalot sa kanila. Matapos magpakasawa sa inumin, pareho silang nahirapang labanan ang kanilang pagnanasa. Ang sumunod na nangyari ay nasa plano ni Leia. Sa medyo madilim na kwarto, pinakinggan ni Leia ang paghinga ni Kebe. At unti-unting sumilay ang ngiti sa kanyang mga labi. Ara, nakakaawa ka. Ang lahat ng hinahangad mo ay walang kahirap-hirap na tagumpay para sa akin. Nang magising, saglit na nag-alinlangan si Leia. Pinag-isipan niyang buksan ang mga ilaw. Ngunit natatakot siyang gumawa ng maling hakbang na makakairita kay Kevin. Kung tutuosin. Ibang-ibang ipinakita ni Kevin itong mga nakaraang araw. At kinailangan niyang harapin ng mabuti ang sitwasyon. Itinuon niya ang tingin sa lalaking nakahiga sa tabi niya. Pinagmasdan niya ang figura nito. Alam niya ngayong araw na ito. Sa wakas ay makakamit na niya ang lahat ng kanyang pinangarap. Maingat siyang bumangon mula sa kama at nagtungo ng banyo. Mabilis niyang itinaya lang isang numero. Inilagay niya ang telepono sa kanyang tenga. Nang may nakakalokong ngiti. Ako ito. Nakahanda na ba ang lahat? Magtiwala ka, Miss Miller. Ginagarantiya ko na ang balitang ito ay magiging kahintik hindi Mabuti kung ganun. Pwede ko bang buksan ang pinto ngayon? Oo, Miss Miller. Tandaan lang na bigyan ang media ng kwarto para gawin ang kanilang magic. Humalakhak si Leia. It was her forte after all. Inayos niya ang kanyang damit pantulog. Sadyang inilantad ang mga kiss mark sa kanyang leeg. Tinakpan ang kamay niya ang mga marka. Hindi niya akalain na si Kevin na nagpakita ng matinting lambing sa kanya ay magiging napaka-wild sa pagitan ng mga kumot. Pagdating ng oras, bumaba si sa hagdan at binuksan ang main door ng mansyon. Alam na alam niya kung ano ang naghihintay sa kanya sa kabilang panig. Ayan na, lumabas na sila. Sa isang iglap, sumabog na parang kalderong kumukulo ang mga boses ng tao sa labas ng mansyon. Ito ay magandang pasabog na balita. Nawala ng asawa si Mr. Harris, ngunit agad siyang nasangkot sa ibang babae. Nakita ni Leia ang napakaraming reporter at agad na bumalatay sa kanyang mukha ang takot. Tinakpan niya ang kanyang mukha gamit ang kanyang kamay. Pakiusap, ibaba niyo ang inyong mga kamera. Lasing lang si Kevin kagabi. Mali ang iniisip niyo. Ang kanyang mahinang paliwanag ay mabilis na nalunod sa gitna na kalokohan. Ang mga reporter na ito ay may matalas na pakiramdam pagdating sa balita. Sa pagmamasid pa lamang sa namumulang marka sa katawan ni Leia, tumanggi silang maniwala na walang namamagitang affair sa pagitan nila. Mahinahong nagpaliwanag si Leia. Sinadya niyang iikot ang kanyang katawan upang malinaw na makita ng mga reporter ang mga pulang marka sa kanyang katawan. Sa gitna ng magulong eksena, isang itim na Mercedes ang huminto sa pasukan ng mansyon. Bumukas ang pinto ng kotse at lumabas si Kevin. Tingnan niyo, hindi ba si Mr. Harris iyon? Kakadating lang ni Mr. Harris? So, sino ang nasa loob ng mansyon? Nang oras na pinagmasdan ni Leia si Kevin, natulala siya sa pagtataka. Kadarating lang ni Kevin galing sa labas. Kung ganun, sino ang taong nakahiga sa kama? Hindi maaari. Ang taong iyon ay halos kapareho ni Kevin. Naiwang tulala si Leia. Halata ang kanyang pagkagulat habang siya ay nakikipagbuno sa kanyang mga iniisip. Si Kevin ay sadyang humakbang patungo sa kanya. Tinitigan siya ni Kevin sa mapait na ekspresyon. Leia, maganda ang pakikitungo ko sa iyo, pero pinili mong lokohin ako. Nanatiling tulala si Leia, ngunit ang mga kumikislap na ilaw ng kamera ang nagpabalik sa kanya sa realidad. Hindi, mali ang iniisip mo Kevin. Nanginginig ang boses ni Leia. Baka sa mga mata niya ang kawalan ng pag-asa. Sa pagkakataong ito, ang sitwasyon ay talagang hindi na pinaniwalaan ni Kevin. Wala akong ginawa kundi maging mabuti sa'yo. And yet, you betray me. Leia Miller, ilang sekreto ba ang tinatago mo sa akin? Ang bawat salita niya ay matalim at puno ng magkahalong kalungkutan ang nakaukit sa kanyang mukha. Napagtanto ni Leia na ang anumang pagpapaliwanag na ay walang kabuluhan. Lasing ako kahapon at wala akong idea kung ano ang nangyari pagkatapos. Kevin, maniwala ka sa akin. Ganun ba? Lasing sabi mo. Pero naalala ko na ang mga pasyenteng may sakit sa bato ay hindi dapat uminom ng alak, tama ba? Bago pa maisip ni Leia ang kanyang mga iniisip, isa pang individual ang lumabas sa sasakyan. Miss Miller, mas mabuti pang umamin ka na. Sinulya pa ni Dr. Norma si Kevin. Iniyuko niya ang kanyang ulo at nagpakawala ng buntong hininga. Ang mga salita ni Dr. Norman ay dumapo sa puso ni Leia na parang bombang nagpapasabo. Sa loob ni Leia, iba't ibang haka-haka ang bumubulong sa kanilang mga boses. Magkano ang isiniwalat ni Dr. Norman? At kailan nalaman ni Kevin ang katotohanan? Napipilitan siyang umiti habang nakatitig kay Dr. Norman. Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Kahit sa puntong ito, ayaw mo magsalita ng totoo. Napakunot ang noon ni Kevin at nawala ng pasensya. Ngunit para kay Leia, hindi niya magagawang aminin ang alinman sa mga ginawa niya. Kevin, maniwala ka sa akin. Mahal na mahal kita. Sa'yo tumatakbo ang buong mundo ko. Sabi niya habang tumutulo ang kanyang mga luha. Malamig na pinagmasdan ni Kevin ang performance ni Leia. Kevin, pagkatiwalaan mo ko. Hindi ko talaga alam kung sino ang lalaking iyon sa kama. Biktima din ako, Kevin. Parang ulan ang pag-agos ng luha ni Leia, na pumukaw ng simpatiya sa iba. Ganun pa man, tinapunan lang ito ni Kevin ng malamig na tingin. Naniniwala ako sa'yo. Talaga, agad na pinunas ni Leia ang kanyang mga luha, at iniangat ang ulo sa pagtataka. Oo, naniniwala ako na wala kang connection sa lalaking nasa kama, dahil ang taong iyon ay isang palaboy na sadyang hinanap ko para sa iyo. Ang paghahanap ng palaboy na iyon ay nangailangan ng matinding pagsisika sa bahagi ng asistan. Pagkatapos ng lahat, ang paghahanap ng isang tao na may figurang katulad ni Kevin ay hindi madaling gawin. Sa isang iglap na tigilan si Leia, ano ang sinasabi ni Kevin? You asked for it, Leia. Pero alam mo ba kung ano? Naaawa talaga ako sa palaboy na yun. Dahil hindi niya alam na may kasama siyang kasing walang hiya mo. Sarkastikong sabi ni Kevin. Galit na galit siya kay Leia ngayon. Nagtatakang nakatayo si leya, Nakaawang ang kanyang bibig habang nakatingin kay Kevin. Pagkatapos ng mahabang pagkatulala, sa wakas ay natagpuan niya ang kanyang boses. Kevin, bakit ganito ang pakikitungo mo sa akin? Alam mo bang mahal na mahal kita? Nanginginig ang boses niya at baka sa mukha niya ang hindi makapaniwala. Hindi niya lubos maisip na ang taong magilaw na umaaliw sa kanya kagabi ay nagtutulak sa kanya ngayon sa kailalima ng impyerno. Hindi mo ba talaga alam? Di ba sabi mo may ka? Bakit ka nakakainom ng alak? At bakit biglang sumulpot si Ara sa kama ko noon? Isa lang ang kidney ni Ara. I'm sure alam mo na yun, di ba? Marami kang nagawang mali. Ikaw ang nagdroga kay Ara noon. Gusto mo bang isa-isahin ko ang mga ginawa mo? Nanlamig ang mga mata ni Kevin habang tinatanong si Leia. Alam ko ang lahat ng ginawa mo. Leia, talagang ginalit mo ko. Miss Miller, pasensya na. Hindi ko na maipagpapatuloy ang paggawa ng mga maling bagay. Nasabi ko na kay Mr. Harris ang lahat. Oras na para umamin ka. Si Leia na nasa bingit ng pagkasira ay hindi nakapagsalita. gayon pa hindi na siya sinulya pa ni Kevin. Tumalikod ito, sumakay ng kotse at umalis. Makalipas ang isang taon sa sementeryo, isang mainit na ng ngiti pa rin ang nasa larawan ni Ara. Tahimik itong tinitigan ni Kevin ng matagal. Ang mga daliri niya ay marahang hinahaplos ang bawat pulgada ng litrato. Ang akala niya makalipas ang isang taon ay makakapag-let go na siya sa nakaraan. Ngunit ang pananabik ay tumubo na parang damo na mabilis na kumalat sa kanyang puso. Nanatili ang tingin niya sa litrato. Hindi niya inalis ang tingin kahit isang segundo. Ang babaeng ito ay lumilitaw sa kanyang panaginip gabi-gabi. At sa tuwing magigising siya, nilalamon siya ng matinding sakit sa puso. Ara alam kong mali ako. Handa ako magbayad ng anumang presyo. Basta bumalik ka lang. Nang sandaling iyon, binitawan ni Kevin ang lahat ng kanyang pagkukunwari. At tumingin sa babaeng nasa larawan na may magiliw na mga mata. Ang babaeng ito ay ang kanyang minamahal.